Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kumusta kayo po? Kumusta ho kayo? Araw ho ng Huwebes ngayon, February 12, 2026. Time check muna tayo, 10:04 ng umaga. At gaya ho ng aking nabanggit, ito, malapit na yung Valentine's Day kasi 2 araw na lamang. Kaya ka lang, timplahin ko lang yung audio ko. Angelo, okay ba? Okay ba yung audio?
Dinig mo naman yan. So ano ho yung plano ninyo sa darating na Sabado? I'm sure, maraming tao. Kaya dapat talaga nakapagpa-reserve na kayo as early as now, di ba? Pagbati muna sa mga masugid nating taga-sunod, Angelo Redaha, nakatutok dito sa ating programa. Totoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Saka lang ayusin ko lang yung return, anong tawag dito? Ng mic ko. Wait lang ah. Sige lang. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Ayan. Maraming salamat, Angelo Redaha, sa pagtutok dito sa ating programa, ang CLTV 36 News Stream. Nakatutok din sa ating programa, Kuyang Paquito Beltran. Good morning po. Ayan, magandang umaga. Sabi ni Angelo Redaha, ito basahin muna natin, bigyang daan natin. Sabi ni Angelo, Throwback Thursday morning, Kuyang Justin D. Bukas World Radio Day. Ayan totoo yan. At makulimlim dyan sa may Malolos City, Bulacan. Pagbati ho sa mga kababayan natin nakatutok. Yung mga taga Malolos City, Bulacan. Pagbati rin sa ating mga kaibigan dyan sa may Malolos. Joshua Pangan. Kumusta ka, Josh? Yan. Meron pang comment and Balitang mapagkakatiwalaan. ayan, like and share na po itong ating streaming at makisama sa isang oras na kwentuhan tungkol ho sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Kabalayan, live hong napapanood itong ating mga programa at itong programang ito sa ating CLTV 36 page, ganyan din sa ating YouTube channel at CLTV 36 official. Kaya naman kung hindi ka pa nakalike at nakasubscribe, abay, alam mo na yung gagawin mo. Samahan si Kuyang Justin sa pag-click nung like button at ng share button para naman maging updated sa iba't ibang mga kaganapan. Like and subscribe na, mga kabalen. And mag-follow na rin sa ating Facebook pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live na live din hong napapanood itong ating programa sa telebisyon via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan din sa Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa Kalakhang, Central Luzon sa ating 37 cable partners at sa Free TV Channel 36. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Balitang may paggagamitan, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Live traffic situation ngayong alas 10:08 ng umaga. Araw ho ng Huwebes, Feb 12. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Para ho sa mga babiyahe, ngayong araw ng Miyerkules, ito yung aasahan ninyong sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Simulan muna ho natin dito sa may gawing Balintawak Toll Plaza, going north, o yung patungo ng Central Luzon, Northern Luzon, wala masyadong pila. Yung kabilang lane, nakikita natin medyo mabagal yung daloy ng mga sasakyan approaching Metro Manila o yung Skyway entry, Dito naman po sa may NLEX Drive and Dine, Valenzuela southbound, nakikita natin yung mabagal na daloy din ng mga sasakyan. Ayon ho sa NLEX, itong approaching, o dyan sa may Valenzuela, ayan, yung NLEX connector, Magsaysay entry ramp, ay sarado ho yan ng February 12. O ngayong araw, alas 7 ng umaga hanggang
February 19, alas 7 rin ng umaga. So yung isang linggo halos yung ginagawa diyan. Sa may portion ho ng NLEX connector Magsaysay entry ramp. And pagdating ng may Kawayan River Bridge ay meron din hong ongoing safety repair diyan ho sa may rightmost lane o yung lane 4 diyan sa may northbound portion din. So merong 300-meter traffic build up sa kasalukuyan. And samantala dito naman sa may portion ng Pulilan, dito ho sa may area ng Pulilan southbound exit, pansamantalang nakasar din yan dahil merong road enhancement works sa may Pulilan interchange na tatagal hanggang bukas at 13. So meron din tayong mga alternatibong ruta. So medyo maraming kaganapan. Medyo maraming nangyayari sa North Luzon Expressway ngayon. At tumutok lamang ho dito sa inyong TV station at sa inyong network, CLTV 36, para ho sa mga update din kaugnay ng iba't ibang bahagi ng NLEX. Alam naman natin majority ng North Luzon Expressway dito yan sa may Central Luzon. Dito pa lang sa may Bulacan, gaya ho ng aking nabanggit kanina. So tatagal yung roadworks diyan sa may NLEX connector Magsaysay hanggang Feb 19. Okay? And yun namang Pulilan southbound exit, sarado ho yan since February 8 at tatagal yung closure until tomorrow, Feb 13. Dahil meron ding road enhancement works diyan sa may Pulilan interchange. So paalala ho sa ating mga kababayan yung mga alternatibong ruta pwede nyong i-consider at nang hindi ho kayo matrap dito ho sa may NLEX, lalo na ngayong kaliwat kanan din, itong mga road projects dyan sa may portion ng Bulacan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at Mula naman sa NLEX, silipin natin sitwasyon ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon hong Huwebes, 2 araw, bagong araw ng mga puso. at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang umaga, Kuyang Paquito Beltran. Kung babiyahe ka ng syudad San Fernando, Pampanga, ito yung aasahan sa mga pangunahing lansangan dito sa ating kalunsuran. Dito muna tayo sa gawing itaas yung boundary ng Angeles City at ng syudad ng San Fernando. Sa mga oras na ito, maluwag ho yung sitwasyon, light traffic. Ganyan din dyan sa may portion ng Panings, yung going to Phil-Am Friendship Highway ay light traffic din. Bati na rin sa ating monitoring. Holy Angel Village, light traffic din ho mga kabalen. Maluwag din ang sitwasyon dyan sa may Baliti portion, same scenario sa may Sindalan. Del Rosario, matagal lang yung antayan dyan sa may traffic light, but light traffic, same din sa may Sakop Maimpis at dyan sa may St. Jude, going to Lazatin Boulevard, light traffic. May bahagyang build up o yung slow down dito ho sa may Barosa, sa may Dolores at dyan sa may downtown. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Mula ho sa may San Fernando, silipin natin kondisyon ng trapiko sa mga kakalsadahan dyan sa lalawigan ng Bataan. Yung mga babiyahe patungong Balanga, di kaya naman patungong Gapo dyan sa may Sambales, Pagbati sa mga kaibigan natin dyan sa may Olongapo City. Diyan sa may Horseshoe Drive, ayan.
Si Kuyang Kiko ng Horseshoe Drive, Olongapo City. Ayan, shout out. Ito ho mga kabalin, traffic situation muna tayo sa lalawigan ng Bataan, Layak, Balanga bound. Maluwag ho ang sitwasyon. At dyan din sa may Hermosa, SC Tech Southbound light traffic. Dito ho sa may Walter Mart, Balanga, dito sa portion ng Walter Mart, light traffic din. And dito sa may area ng Coolies Crossing, light traffic din ho, and Layak. Ayan, light traffic sa mga oras na ito. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Tuloy-tuloy ho ang ating paghahatid ng balita at impormasyong mapakikinabangan sa oras na ito. Alamin muna natin ang magiging taya ng panahon mula po sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang update sa lagay po ng ating panahon. Tatlong weather system ang nakakaapekto ngayon sa bansa at nagdudulot po ito ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating kalupaan. Nariyan ang shear line na siya po nakakaapekto pa rin sa silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Kabisayaan. At yung Northeast Monsoon o Amihan patuloy pa rin nakakaapekto sa natitirang bahagi pa po ng Luzon. Habang yung Easterlies nagdudulot na po yan o inaasahan natin magdudulot ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Mindanao at ilang bahagi ng Kabisayaan. So sa ngayon wala po tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 to 3 days wala tayong inaasahan na papasok sa ating farm. Gayunpaman patuloy na mag-antabay sa updates ng Pag-asa sakali po magkaroon ng significant changes. Sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulap pa rin ang papawuri at mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan dito po sa Bicol Region, Quezon Province, maging dito sa Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon dahil po sa shear line. So asahan pa rin natin that anytime today doon ay pwede pong makaranas ng mga pag-ulan. So pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan. Samantala dahil sa Amihan ay may mga mahihinang pagbuhos ng ulan naman na pwedeng maranasan dito sa Cagayan Valley Region, sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao maging sa Aurora Province. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi pa po ng Luzon, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin at tsansa po ng isolated o pulo-pulong mahihinang mga pagulan. Maliban sa mga pagulan na ito ay ang mababang temperatura o malamig ng panahon pa rin, especially po sa gabi hanggang madaling araw. So enjoy po natin dahil ito po ay sa kasalukuyan yung Amihan ay prevailing pa rin sa bansa. Enjoy po natin bago po ito tuluyang umalis o tuloy yung matapos yung pag-iral nito sa ating bansa. Samantala sa Metro Manila, ang inaasahang temperatura ay 23 to 30 degrees Celsius. Tagaytay, malamig pa rin, 2 to 28 degrees Celsius. 14 to 25 degrees Celsius naman po sa Baguio. 21 to 32 sa Lawag, 21 to 29 sa Tuguegarao at sa Legazpi City. 24 to 27 ang magiging agwat ng temperatura. Samantala, dito nga po sa Northern Samar, Eastern Samar, maging sa Biliran at Leyte Province, sa Western Visayas at sa Negros Occidental, asahan natin ang maulap na papawurin at mataas pa rin na tsansa ng mga light to moderate rains dahil sa epekto ng shear line. Yung easterlies naman ay nakaka-apekto dito sa Southern Leyte at magdudulot po yun ng mga pag-ulan sa Southern Leyte, Caraga Region, pati sa Davao Region. So asahan pa rin natin ang maulap na papawurin doon at mataas po na tsansa ng mga pag-ulan dahil sa easterlies. Samantala po dito naman sa natitirang bahagi pa ng Visayas at natitirang bahagi pa ng Mindanao ay bahagi maulap hanggang sa maulap ang papawurin at may tsansa lamang ng mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Tuguegarao, sa Tacloban ay 24 to 29 degrees Celsius. Sa Iloilo ay 25 to 28 degrees Celsius. Sa Cebu ay 24 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan ay 24 to 29 degrees Celsius. Sa Davao ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Calayan Islands ay 26 to 29 degrees Celsius, 26 to 30 sa Puerto Princesa at 24 to 31 degrees Celsius sa Zamboanga City. Sa kasalukuyan, wala po tayong gale warning na nakataas na ng bahagi na ating mga baybaying dagat. Although pinag-ingat pa rin natin ang ating mga kababayan, especially dito sa northern at eastern seaboard zone ng bansa kung saan ay moderate o
taman hanggang sa maalon ang kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 6:21 in the morning at dudubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:59 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Sa puntong ito, alamin naman ho natin palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara ho yan nitong February 11, araw ho ng Miyerkules sa 58 pesos 29 centavos. Japanese yen, 37 centavos. Pound, 79 pesos 80 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 48 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 59 centavos. Dirham, 15 pesos 92 centavos. Euro, 69 pesos 56 centavos. Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan, 8 pesos 45 centavos. Tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng balitang mapakikinabangan. Ito, public service announcement muna ho tayo. Para ho sa mga kababayan natin dyan sa Barangay Kangatba at Barangay Poblasyon, Porac, Pampanga. Paalala, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon, tatagal hanggang 5:00 ng hapon. Ngayong araw yan ng Huwebes dahil nagre-relocate ng mainline itong Prime Water. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Apektado rin ang Barangay Hacienda, Purok 1 and 2 dyan ho sa may Porac sa nasabing water supply interruption 1 to 5 p.m. ngayong araw ho ng Huwebes. Wala rin hong supply ng tubig dyan sa may Barangay Catalina at Santa Barbara, Lubao, Pampanga, 1:00 ng hapon ngayon o mamaya hanggang 4:30 ng hapon dahil sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Ito naman ho sa Mabalacat City, Mawake Road, Castro and Anunciacion Streets at Mawake Maragul, Mabalacat City. 9:00 ho ng gabi mamaya mawawalan na ng supply ng tubig hanggang bukas 5:00 ng madaling araw. Yan ho, kabalan, ang iba't ibang mga scheduled water supply interruption dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik, talakayin natin mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes. Huwag po kayong bibitiw, mabilis na patalastas lamang, magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. TV36 Newsstream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream At TV36 Newsstream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream At TV36 Newsstream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng nabanggit ni Kuyang Justin Dizon kanina, narito ho yung mga balita na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes. Actually, maraming kaganapan dito sa ating kapaligiran, dito sa ating bayan. Pero simulan muna natin dito sa isang paalala. Ito ho mga kabalan, naglabas ho ng anunsyo itong pamahalaang bayan ng Santa Ana, Pampanga. At kabilang ho dito ay mahigpit pong ipinagbabawal ito hong pagtatapon o yung paghahalo ng medical waste. Gaya ho ng mga nagamit na syringe o yung injection sa mga nabubulok at hindi nabubulok na basura. Okay? Ayon ho sa pamahalaang bayan ng Santa Ana, delikado ito at maaring magdulot ng aksidente at impeksyon. Ang ganitong uri ng basura kailangan po mahiwalay, nakahiwalay at maayos na itinatapon. Mahigpit din pong ipinagbabawal yung pagtatapon ho ng mga medical waste sa mga basurahan sa palengke. Ito po ay opisyal na babala sa sino mga lalabag. At ito ay paalala ng pamahalaang bayan ng Santa Ana, Pampanga. Alam niyo ho, totoo yan. Kailangan dinidiscard yan ng maayos. Linilabelan. Actually, merong kulay na kailangan, di ba? Sa standard, wait lang Ito ho, yung color coding sa mga medical waste. Ito, silipin natin. Meron akong nakita. Ayan. Sabi ng Eco Medical Waste Disposal, merong mga tinatawag na color coding para sa mga medical waste. So yung merong biohazard waste, merong pathological waste, non-hazardous pharmaceutical waste. Ayan. Meron pang sharps waste. Ayan, marami ho sila. Ito, papakita ko. Ayan. So may mga kulay yung mga medical waste. So dapat labelan din accordingly. Kung sa bahay, pwedeng ilagay sa plastic, tapos labelan lang. Ilagay lang na medical waste para at least, alam ho ng mga pupulot. Kasi masama, kung nagamit yan, tapos inihalo ninyo, paano na, di ba? Kasi ito, totoo ito. Kahit sa Angeles City, nakita ko yung mga nangongolekta ng basura. Ayan. Usaping basura na rin naman. Pag ho kasi hindi sinegregate yung basura, ang gagawin ng mga kolektor, sila mismo paghihiwalayin nila, kakalkalin pa nila yon. So hindi totoo. Kasi
minsan, di ba, may mga tao tayo nakakausap, o may mga tao nag-a-assume na magsesegregate ako tapos pag tinapon nila sa basurahan or doon sa may dump truck nila ay halo-halo lang din. Abay hindi ho, meron hong pinaghihiwalay talaga nila yung mga nabubulok sa hindi nabubulok at lalong hinahawakan nila. So, ang tita na mo pong SAUP, kareni pong kakatamong kabalen na mangwang basura, ito hong mga garbage collector natin, di ba? Upang expose na sila sa hazard, yung sa bacteria, ay gawin naman ho natin yung part natin, di ba? So, itong mga medical waste, hindi lang to sa bayan ng Santa Ana. Well, maganda na yung bayan ho ng Santa Ana ay nagpaalala. Pero paalala rin ito sa lahat ng ating mga kababayan, no? Na yung mga medical waste itapon ho ng mabuti upang sa gayon ay hindi magdulot ng infeksyon sa iba. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito ho mga kabalen, sa ibang balita naman, malapit na pong umikot dito ho sa iba't ibang coastal barangay ng lalawigan ng Pampanga. Ito pong Pampanga Floating Hospital. Ito po ay layuning makapaghatid ng ibayong serbisyong medikal sa ating mga kababayan dito ho sa lalawigan. Nitong araw ho ng ng Martes ay nagsagawa ho ng dry run yung ating Provincial Health Office na pinangungunahan po ni Dr. Dax Tidula, kung saan ay nagbigay tulong ho sila sa mahigit kumulang 60 patients na nangangailangan ng medical services. Kabilang ho sa mga serbisyong naibigay itong primary laboratory service tulad ho ng blood extraction, ECG at dental services. May kapasidad ho yung floating hospital na tumanggap ng 50 hanggang 100 pasyente. And kapag ito po ay fully operational na, magkakaroon din ito ng ultrasound, x-ray, medical consultations, minor surgery, at kaya rin magsagawa ng OB examination. Kapag dumaong ang ospital sa isang coastal barangay, mananatili po ito sa lugar upang maagapan ang mga sakit at matugunan ang pangangailangang pangkalusugan ng ating mga kabalen. So ito ay isang magandang proyekto at naway mas maparami pa upang marami rin yung maabot na ating mga kababayan sa mga coastal barangay. Ito ho, alam nyo, totoo to. Baloy po, din yung coastal barangays namon. Meron ho ako napuntahan dyan sa May Lubao, Pampanga, yung isang coastal barangay. Nakalimutan ko lang eksakto yung pangalan. Pero nung kasagsagan ho nung habagat, dahil bumaha, ang hirap din talaga nung access sa kanila. Walang, at delikado rin yung pagbabangka during that time dahil mataas ho yung tubig. Para mabilis yung transportation, sumakay ho kami ng UWI, helicopter ng Philippine Army para makapaghatid ng tulong at makumusta, makita yung kalagayan ng ating mga kababayan doon sa mga coastal coastal barangays dito ho sa bayan ng Lubao. Ganyan din sa may Makabebe, kinakailangan pa nilang magbangka para makapunta doon sa tinatawag na sentro, di ba? At malaking tulong ito pong floating hospital, oras na maging fully operational dahil nga mas mapapalapit na ho itong mga ganitong basic services sa atin hong mga kababayan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Ito ho mga kabalen, sa iba namang mga balita,
yung usapin ho ng palit bigas, ano? Diyan ho sa may syudad ng Angeles, gusto ko lamang banggitin. Sa kasalukuyan ho, ano, ay ayon ho kay Mayor John Lasatin, okay ho yung intensyon. Pero kailangan lang ayusin yung programa. Dahil kabilang daw doon sa kanilang kinoconsider ay baka maging imbakan ng plastic yung Angeles City. So, pinag-isipan daw ng LGU ngayon ang bumili ng bigas at i-offer ng mas mura sa ating mga kababayan. So, ito ho'y inanunsyo, ano, upang maiwasan po ang nasabing, ito nga dinadagdagan lang yung laman ng plastic. So, may mga ganun ho di ba? Sa ilang pagkakataon, ayon ho kay Mayor John, may mga plastic na dinadagdagan ng laman upang bumigat. Nagre-resulta sa mas maraming residual waste sa halip na mabawasan ito. Kasi, pakita ko na. Sa halip na, ito nga, dahil nga papalitan ng bigas, di ba? So, syempre, gusto mo, libreng bigas. So, ngayon, mas maraming basura yung iyong ilalagay para mas maraming bigas ang iyong makuha. So, ayon ho kay Mayor John, hindi dapat ganito yung mangyari dahil nga, ang goal mabawasan yung plastic waste, di ba? Yung waste generation. Pero, dahil nga pinapalitan ng libreng bigas, abay tila, dinadagdagan pa nila yung waste generation. So, of course, bahagi po talaga ito ng mga roll-out na proyekto. Ano? Do not get me wrong, ito pinuri ho ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno itong proyektong ito. Pero ayon ho kay Mayor John Lasatin, ito po sinimula ng dating administrasyon ng kanyang kapatid, Mayor Pogi Lasatin, Congressman Pogi Lasatin ngayon. Ayon ho kay Mayor John, kailangang i-recalibrate, kailangang ayusin dahil nga sa yung iba hindi na basura, gagawin pang basura para lang makarami sila ng makukuhang bigas. So upang maiwasan daw yan at mapalakas yung food security, kabilang ho sa mga pinag-aaralan yung direktang pagbili ng ani ng mga lokal na magsasaka, pagbebenta ho ng murang bigas sa mga residente sa pamamagitan ng mas maayos sa sistema at yung organisadong solid waste management strategy. Sa ganitong paraan daw, ay mas matutulungan pa yung ating mga kababayang magsasaka na magkaroon ng siguradong buyer at nabibigyan ho ng abot-kayang bigas ang mga residente. Maiwasan din ho yung pagdami ng plastic na hindi naman tunay na nare-recycle. So yan ho yung paliwanag ng kampo ni Mayor John Lasatin o ni Mayor John Lasatin mismo sa kanya hong programang Joint Tana Angleños dyan sa may RW 95.1 FM. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ito, trending na trending ngayon yung Bebot trend, historically accurate Bebot. Ayan. Pero syempre, sino bang nagpasikat ng kantang yan, di ba? Wala hong iba kundi yung ating kabalen, Apple the App ng Black Eyed Peas. At opo, dito sa kanilang page, nag-post sila just 14 hours ago. Yung mga miyembro ng Black Eyed Peas nandyan ulit sa Sapang Bato, enjoy na enjoy, kumain sa mga inihanda ng ating kabalen na si Apple the App. Pasilip ko lamang sa inyo mga kabalen, ito ho yung pinost ng Black Eyed Peas sa kanilang pagpasyal sa Angeles City recently. We are currently in Sapambato, Angeles City, Pampanga. We're gonna see his mom. She made some beef steak for us. Hey. Hey. This is a tamarind soup with shrimp. And this is tenderized beef. It's called bistec, one of my favorite. And this is my mom's specialty. It's called Paco salad. Your special salad sauce, rice, yung kanin, chicken adobo. Can you lead us, App, since it's your spot? Amen. Amen. Mm-hmm. Reserve. I'm so proud of my brother Apple Diab for being such a beacon of light. We are currently in Sapambato, Angeles City, Pampanga. We're gonna see his mom. She made some beef steak for us.
Ayan, di ba? Nakakatuwang isipin na ito hong sikat na grupong Black Eyed Peas na minsan sa buhay natin pinasayaw hindi lang yung buong Pilipinas kundi yung buong mundo sa kanilang kantang Where is the Love, di ba? Oh, throwback na naman si Kuyang Justin na paghahalataan yung kanyang edad ay nandito nag-e-enjoy sa mga pagkain. Ayan, makita nyo, tibok-tibok, pako salad, yung kanin, chicken adobo, sabi nga ni Apple the App, and syempre, yung iba pang mga specialty. Alam niyo ho, itong si Apple the App, babanggit ko lang, merong proyekto na magtanim ng 1,000,000 coconut tree dito sa buong Pilipinas. Yan ho yung kanyang sinusuportahan. Kaya napakaganda para sa ating mga kababayan. Ito magandang inspirasyon talaga. Kasama si Justin, di sa neto Isipin ho ninyo, di ba? Global takeover At yan ho yung ginagawa talaga at pinagmamalaki natin. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalan, muli hong pinatunayan ng ating mga kababayan ang kanilang malalim na pananampalataya dito ho sa kanila hong pasasalamat at pagpunta dito ho sa may San Guillermo Parish Church na itinuturing bilang isang faith tourism site. Panoorin ho natin itong balitang ito. Kasabay ng 450th founding anniversary ng Villa de Bacolor, ginugunita rin ng bayan ngayong February 10, 2026 ang kapistahan ng kanilang patron na si San Guillermo Ermitaño y Confesor. Para sa mga Bacoloreño, hindi lang tradisyon ang okasyon, pagbabalik tanaw rin ito sa pananampalatayang hinubog ng kasaysayan at pagsubok ng panahon. Taong 1576 nang itinatag ang San Guillermo Parish Church, kasabay ng pagkakatatag ng Bacolor bilang isang bayan. Mula noon, nagsilbi itong sentro ng pananampalataya ng mga Kapampangan. Noong 1880, winasak ng malakas na lindol ang simbahan, pero muli itong itinayo noong 1886 sa pangunguna ni Father Eugenio Alvarez, patunay ng matibay na pananalig ng mga naunang Bacoloreño. Unang-una, ang Piesang San Guillermo, ito ang original na kapistahan ng bayan ng Bacolor. Magmula nang naitatag ang aming bayan at naitayo ang simbahan, ang aming patron de la Iglesia or patron of the church and patron of the whole town is San Guillermo. At yung Piesang San Guillermo, from 1576 hanggang 1839, ito talaga yung town piesa namin. So nung pumasok yung Lanabal piesa, that was the time na nagkaroon ng dalawang piesa. Ultimately, ang Virgen de Lanabal na ideklara bilang patronas del municipal or patron of the entire municipality, while San Guillermo dineklara bilang patron del iglesia or patron of the church. Kaya hanggang ngayon, ang ating simbahan ay nakapangalan kay San Guillermo. Sa pagdaan ng mga taon, nanatiling mahalaga ang kapistahan ni San Guillermo bilang paalala ng pinagmulan ng Bacolor at ng unang patron na gumabay sa espiritual na buhay nito. Malalim din ang dahilan kung bakit si San Guillermo
ang napiling patron ng simbahan. Dahil ang founder ng Bacolor, according to historians, ay si Guillermo Manabat. Siya isang mayamang hasindero, may-ari ng malalawak na lupa. At sa lupain ito na pagmamay-ari ni Guillermo Manabat, dito tinayo ang ating simbahan sa Bacolor. So as a sign of gratitude, yung mga paring Agustino, pinili nila si San Guillermo Ermitaño y Confesor bilang patron ng Bacolor out of gratitude kay Guillermo Manabat, the founder of Bacolor. Ngunit higit pa sa lindol at paglipas ng panahon, isang trahedyang hindi malilimutan kailanman ang muling sumubok sa pananampalataya ng mga taga-Bacolor. Ang San Guillermo Parish Church ay kilala rin bilang half-buried church matapos matabunan ng lahar nang pumutok ang Mount Pinatubo noong taong 1991. Isang tahimik, ngunit makapangyarihang simbolo kung paanong nagbago man ang anyo ng simbahan na natiling bukas ang pintuan nito para sa pananampalataya. Ito yung middle window ng San Guillermo Parish Church bago pa man matabunan ng lahar nang pumutok ang Mount Pinatubo. Pero ngayon, ito na ang nagsisilbing pintuan ng mga deboto. Unang-una, ang simbahan ito ay simbolo ng katatagan, resiliency, pananampalataya ng mga taga-Bacolor. Tignan mo, kahit natabunan yan, kahit nung nalahar ang Bacolor, people kept on coming. Sa kasalukuyan, ang San Guillermo Parish Church ay isa na ring faith tourism site. Dinarayon ng mga deboto at turista. Sa tulong ng lokal na pamahalaan at ng Department of Tourism, patuloy ang mga hakbang upang mapanatili ang tibay ng simbahan at ang kasaysayang dala nito. Even during the height of the lahar flow. So talagang hindi iniwan, kaya ito tayo ngayon. We survive against all odds. Buhay na buhay ang pananampalataya ng taga-Bacolor. At kahit na nalahar kami, yung aming pananalig, pananampalataya sa Diyos, ito hindi natabunan ng kahit anumang delubyo. Sa kabila ng mga trahedya na kinaharap ng Villa de Bacolor at ng San Guillermo Parish Church, nananatili itong matatag. Aisel Fernando, CLTV 36 News. At yan ho mga kababayan ang mga balitang nakalap o ilan lamang sa mga balitang nakalap ho ng ating news team. Para ho sa mas maraming detalye at mas maraming impormasyon ay mag-like and follow na sa ating social media pages at CLTV36 News. Bisitahin din yung ating website www.cltv36.tv dahil nandyan din ho yung mga balita at impormasyon. Kung gusto nyo, mas gusto nyo nang babasa, di ba? Kasi ganyan talaga. May mga tao na mas trip nilang magbasa, mas na-absorb nila yung information. May mga tao naman na pag narinig nila, mas tumatatak sa kanila. Yung iba naman, video ang gusto nila, napapanood nila, gumagalaw. Pero yan ho lahat mga kabalad, nasa CLTV 36. Pwede ho kayong mag-follow sa ating YouTube channel at kung trip nyong magbasa, gaya ng aking nabanggit, ayan, bisitahin po itong ating website at nandito rin ho yung mga iba't ibang balita tungkol ho sa ating lalawigan, Pampanga, tungkol sa ating rehiyon, gitnang Luzon, at tungkol sa iba pang mga balita na may kinalaman ho dito sa ating mga kabalen at kababayan karehiyon dito po sa Central Luzon. So ayan CLTV36.tv para ho sa mga balita at impormasyon pa. Ayan. So dami-dami tayong content dyan at maganda yung ating website. Pwedeng mobile friendly din ito. Hindi lamang sa desktop, pwede rin yung i-access sa inyong mga cellphones para mas madali yung inyong news consumption o yung pagbabasa ng mga balita at impormasyon. Muli po sa ngalan ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon para po sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and